Bakit? Bakit naman sinahanap ko? Kaya mo itanong. Bakit tumamit na? Tawag ang dami-dami. Ilan yung Nasaan si Ko? Magsisik ka pa naman, wala tayong pasalubong sa kanya, ah! isa rin ano si Buda eh. Lahat na tinulong mo doon, binili na. Hello, Longga. Pa? Kaudam na naman, ah. Ingit pa yan? Yeah. Ano ba yun? First honor. First honor ka talaga. Ikaw open ko lang, ah. Kadadating lang namin, mamili. Good afternoon. Oo, good afternoon din. Nasa ilalim mo yan, sukal ka pa dyan, ma? Wala. Gusto ko sana'y lagi kang budaan. Kanina ka pa doon sa bahay. Ikaw, ano? Ng bigas. Oo, gasol. Wala na natira. Wala, eh, magbabayad nga ako doon sa mga utang. Kukulangin ba? Mababawasan pa yung 10,000. Nagkasod pa ako. Dapat pambayad nga yan eh. Kinasod ko pa yung 1,500. Eh, marami na yung pondo mo dyan. Pagdaanin mo yung wala. Banda yung asukal na yun. Hindi kasi alam kung... Hey, said. Hello, Manish. Ano, ilalagay mo na muna sa freezer yan o... Yung frozen mo? Pwede na. Ayusin muna o mamaya na. Pwede na madam. Pag sama-samay mo yung magkakapare. Sa akin naman yung resibo. Miss House, good afternoon. Okay. Saan yung lagay ng ointment? Ano to? Isa na to? Iinit na ito mga sopa. Ilabas ko na ito mga kasi hindi na ito naman yan. Buti na naman ito naman. Frozen na, frozen. Payo dito. Buti ginagawa mo na yung putlong. Dapat dinalo.
Hindi. Ay, tube na. Parang nalaban ko yan. May nalaban akong kulay black. Pero wala na. Yung tiklopin ko nandun pa. Kahit gasol muna. Una ko mabili pa na. Hello, said Ted Reefer. Hello po. Mabuhay, kuya. Salamat po sa magbisita, kuya. Mamaya ko i-like, sir, ah. Nag-ayos lang ako ng paninda. O kaya ka na pa nang makatulog ka, kumain ka na doon. Hello, Asher. Asher channel. Kay ano ata to? Kay founder. Kay founder ata yun. Lelongga! Salamat sa pag-stay. Tabi natin itong mga straw kasi para pag gagamitin, mayroon lang. Ngayon ba sa ba daw? Ito na sa tindahan. Alin daw, Papa? Naghanap tayo punta niya.
Ayun na. Nakalit mo na sa ate? Kaya sa pupuntahan. Lakas ah. Ano kung magsapatos? Ito na, kaya? Walita sana. Ibili na to ng ano. Bili ka ng manok na wings. Pag-ibili ka lang yan. Doon sa palengke, doon sa pinakadulo. Dito lang, May dito lang. alam ako eh. Bumili pala yung tungkol, di ba? Under Kaya malapit kami ano yun eh. moonlight. Di nakagilid doon. Sa dulo. Ito yung pwesto na. Sa loob mismo ng palengke, sa bilihan ng isda, karne, baboy. Yung gano'n. Oo. Sa mabahong area na yun, doon. Ang pwesto niya, yung pinakadulo doon. Ngayon, nagpaparadaan ng ito. Kunin na kayo mong pumalitin. Wings. Yung pakpak lang yung... Plastic yun sila na ano, may putol-putol, may legs, part. Ano lang, pakpak lang. Pakpak lang piliin nyo isa-isa, gawa ng may mga damage. Kung babad yun, kung baon yun. Ay, di pa lang. Ganyan na kayo! Ay, man gusto mo. Saan tayo ka ng Jollibee? Gusto ko sa akin mo. Jollibee, oh. Jollibee ako, di ba una kayo? Walang pera ah! Kaya mo na. Jollibee ako. Take out ako, wala pa ba? Ikaw na bahala tayo ah, Bukoy. Wow, may 500 ka pa ba dyan? Abot na. Kunin ko muna yung 500 mo. Gawin ko sa arawan. Tapos mamaya ko palitan ako. Kunin ko nga yung pera ko tita eh. 100 plus na lang ina. Eh, ka na lang muna kay papa mo. Plus pa nga, ano pa? Si Jollibee mo pa. Sino magja-Jollibee? Wala naman trabaho papa mo. Magja-Jollibee ka pa? Ay, wala pa. Wala pa ba yun? Hindi pa lang. 13 sa ito. Basta 2,000 ang i-budget mo sa school supply mo. Ano? Bong? Ah? Kumpletuhin mo na ha? May stand dito tayo. Ano lang yung buko niya? Ah, instant mo.
Sino nga kaya ang tanawa? Tae? Ha? Bili mo kay Jollibee. Ano nga? Magkulaho na lang kayo kung kakain kayo doon. Buti yung 100 at hati-hati na kayong tatlo. Ganyan na kayo, dami na kayo. Ako nga magbabagi. Ako magbagi ka na lang din. Yung mag-sweat ako. Init. Yan yun. Balik ko na. Hindi naman na mga may kita. Oo. Diba nasa yung panlilisan ko ko? Andiyan, doon, nagilid doon sa dating ng pwesto. Ano? Maglilinis ka pa? Hindi, tanggal ko na patami-dami ng kuko. Sinelas ako. Are you going somewhere? No, I'm not going somewhere. I stay here. Pare yun. Wala na mga gamit ka na. Inubos nyo na. Wala na yung magandang nipper. Wala na yung magandang puser. Ano ba naman kayo? Royal and then Sprite. Damn red horse! You want a drink? You want to drink? Wine? Come here, we drink.
Sting. Dance it too. No na Sprite. Maglalagay tayo sa rep, guys. Ang balatan. Wala ko pera. Makuha ka. Kumawan. Anong gagawin mo doon? Ayun o, kasi pag-ibig na ka. Tira? Ayaw mo kasi kami pag-grade na tayo sabihin sa wala kami sa basa. Anong gagawin mo sa tanaman? Bibili ng gamit yan o. Ano, mag-grade ka na lang? Ay! Masakit na yung braso ko. Mag-commute na lang kayo. Magic. Hindi ko pa nailabas ko. Hindi ko naman ito. Nag-uutang na. Bumili na ako ng ano nila. Ano mo lang dito? Lista mo lang. Ano ang kinukuha? Hotdog saka siomay. Oh. Magkapabili ako ng wings nila ngayon. Pang tatlong araw lang yun. Hotdog, siomay, wings. O, wala pa yung 2 araw. Wings!
Sabi mo na. Big system. Bayang mga taga-balahan nga. Lakad na! Laylonggo. Nagawa ako ng box, oh. Lagayan ng ng mga shampoo. O, di ba ang galing ng gawa ako? Ang ganda! Tingnan niyo. Di ba? Nagpatong lang, oh. Ilalagyan ko siya ng shampoo.
Gutom mo ko man. Akala ko ba kumain na kayo? Kasi kung ako sa tinapay. Wala ka na. Diba? Hindi mababa. Nak, turo mo kung saan kayo bumili ng uniform, ha? Tatlo na kasang may lalagay. 1, 2. Tatlo na siya may lalagay. 1, 2, 3. 3 layers. Tita! Hmm? Ang sakit namin! Ang sakit mo. Magkano itong budget sa manok? 150. Oh. Wings ha, piliin mo yung maganda. Anong sakit namin? Sige, sakay mo na kayo yan. Tapos baba kayo ng, ng lianas. Oh, hindi sa niyari sa palengke. Oh, yun, sa palengke. Kahit sa palengke na. Tapos, Yung Tanawan palengke. oh. Tanawan palengke ang yung Malbarata napasok. Tanong nyo na lang kung baga Malbar Tanawan nakalagay. Papasok ko ba yun ng palengke? Paano pa uwi? Ay, di dun kayo dun sa may sakayan doon, di ba? Yung tinuro kong kita. Palamba? Palamba. Dadaanin ng palengke? Oo, baba kayo. Hindi na magdadala-dalatso. Iikot talaga yun. O sabihin ko, dalawa pong palengke. Ay, tatlong palengke pag magbayad. Palengke ah! Palengke Tanawan. Kung hahanapin yung bawat presyo nito.
ice pop. Ang cute, oh. Tatlo. Hmm? Oh. Ha? Ano na? Hello, movie! Karma Gurong! Hello!
cute. Ah. Ano? Ilan? Ano ko nga hanapin dito yung ang haba-haba naman ng stamp. Magic chip, magic, kabuya, natin naman ito. Nescafe Classic. Tatlo. Lucas Coffee. Ang lang pala isang ito. Oo. Ito. Pwede siya. More.
No, sweet. Ayun, dinadaan ng ano yan, hindi mo po sa palengke, dinadaan ng dalawan, pero hindi mo po sa palengke, mababago sa inyo sa binibig. Tanawan pa rin sa kanyo para sa palengke. Hindi siya as in palengke ya.
Yes. Hindi kasi kuya ko eh. Nagamit mo ba yan? Oo. Nice to meet you all. Hello. Thank you for coming.
Huwag na, iyak ah. Big boy ka na ah. Mamacitas. Mamacitas. Kain tayo. Ano na? Yes. Isaw kong isaw.
Wala sa may gilid ay sa may gate. Magpapaalam to. Ano, paano ko lang sa kanila na makikita ko? Para pag yung papasok, yung nakakasok. Parang date doon. Hindi na kayo ng huling sura. Ako mag-ibiro ng bike. Ay, asa si Akmal? O, bakit hindi mo patinawan? Kaya nga daw. Ay, ano? Tawanan mo. Tagal, ako ni Mama. Sabi niya sa babayaan din mo kain. Ah, Kumakain tayo.
Niyaya ka lang umuwi, hindi ka pa umuwi. Alam mo na yun, pag tinawag na si ate mo, kasunod ka na din, ganun yun. Hello? Bukas ka ba na kamay?